Ayun guys, nandito kami sa sikat na hanging bridge dito sa Puyao, San Nicolas. So susubukan natin tumawid dito kung hindi medyo nakakalula. So ayun, tawirin natin guys kung hindi tayo malulula rito. Sa si Parlins to, ito pa luwang-luwang eh. Picture dyan. Ikaw, picture kita dyan. Dala ko sa taas. Sige. Diyan yung taihan doon.